kapatid. Naputol yung live natin. Shout out sa 0 million viewers. Ang galang. Chicharon at kape. Ang bukit yan. Yung may asukal mo ko. Ang galang. Halo-halo na. Nagutom ulit pagkatapos magpamasahe. Kumidlip lang kunti, nagutom na. Manghaman yung sukat. Matamis ba yan? Yung ano ba yun? Yung egg biscuit. Egg biscuit. Egg biscuit ba to, di ba? Yung parang binibili ni Ate Jackie. Yan. Yung blue at saka white. Milky ko. Mamaya tayo mag-uwi. Nung ba tayo lalabas? Pupuhan ko pa yung kwarta ni Sir. Sama din sa ano na lang tayo. Next time. Nabangkit sa ngayon. May dalawang ready pa ba? Pangatlo ngayon na. Dalawa pang. Hindi matagal-tagal pa. 2 weeks pa lang. Hindi, isa na lang kasi yung next na Sabado tapos ang tayo. tayo. Pero peta. Tatlong araw yun. Kayong pasok ng Friday. Oo, kasi 3 araw kasi natapat yun ng Friday. Di ba, Webes? Tay-tay yan. Ang signal. Happy Stoneheart na Igorot. Thank you. Sa yung patamsak sa pagdalaw. Hello dyan sa Uman. Ano ate? If I'm not mistaken, nasa Uman ka ate, no ba? Shout out dyan ate. Mahina signal ate, nag-iikot siya. Lugor baba na yung oras ko sa ano kasi kaya kailangan ko rin ano. Katamad naman mag-live araw-araw. Magdadada ka lang. Okay, kala ko sa akin, sa akin ate, presensya. Dito kasi ako sa kusina, sa bahay nila. Nakikapit bahay. Salamat ate pero bakit wala akong makitang tao dito sa taas? Kapit tayo ate. Kapit tayo ng ito at saka may dito. Mayroon chicharong baboy. Ayan, nagsilabasa na may mga biscuit. Na biscuit na egg biscuit. Biscuit yung baga sa Next month yata ang expired nitong ketchup, gamitin nyo na. Kanino ba yan? Ito yung binili namin nung Ito, kanino to? Ba't ang daming nabukas? Tirani. Mayroon pa yata Sa'yo isang dito, doon, Alisa? nilagay ko dun sa kwarto. 2024 pa naman to. Ito Kalkalpas ko lang nagkape. Sige ate, mahina signal kaya ganyan. Kaya nga ate, ayaw nga pala Jordan, si ano pala yung nasa Oman, si Auntie Marites pala. Yung nakabakasyon sa Pilipinas. Sorry ate, nakalimutan. Pag-short ka lang pa din. Kaya pa. Kunti na lang din ang views sa short. Unlike dati, umabot din ng mas marami mas marami na sa reels. Naloka na ang tao sa reels. Nabishi na. Kaya pati. Baba na yung ko, yung WH ko. 20 na lang ata. Kamar paboy ka. Sa akin, okay pa naman sa short. Tagal ko na ata, parang, sa reels wala sa akin, kaya balik ako dito. Kaya pa. Mas matagal lang kasi ma-monetize din sa kaso mas maraming para mas marami lang views pag sa Facebook. Kasi mostly sa atin, lalo na yung mga nakadata lang. Di ba pag sa YouTube kasi, hindi ka naman makatambay sa YouTube pagka nakadata ka lang. More on sa ka lang, sa Facebook. Kaya pa mas maganda dito sa YouTube kasi kahit pa paano, as long na may patalastas, may sinti-sinti mo pa rin na idadagdag kahit pa paano, di ba? Yung star sa sa Facebook,
Pambayad mo pa yun ng tax, wala na. Wala, ganun. Wala, ano naman, mga 200, 300, ganyan. Dalawin ko yung bahay mo mamaya. At ipag-uwi ko na lang sa bahay. Parang palupat na rin tong cellphone ko. Mainit pa kasi sa labas, katamad lumabas. Ma-humid. Diyan ate sa Jordan, kumusta ang weather? Okay na ba? Malamig na dyan, te? That's true, may kita pa sa short, sa tulad naman install lang. Pero nag-open naman na yung tools ni Meta. Open na yung niya, yung may pabonus na siya. Yung ano ba yun? Ads on Reels, meron na siya pero meron ka pa rin kailangang abutin ba? Yung requirements. Okay na weather namin dito, ay sana all. Dito pa rin siya, ma-humid pa rin. Ma-humid, malagkit. Matagal pa yon. True. At least for na lang ba, for followers, para pag sa Pinas. Jordan. Pero hindi pa naman na-snow dyan, te. Wala pang snow ngayon dyan sa Jordan, te. Wala akong makitang tao dito sa mata. Naka 0-0 siya. Dahil may na siguro yung signal. Sa short ako may revenue kahit sentimo lang. O buti na nga, 'di ba? Ang short dati walang patalastas, 'di ba? Sa YouTube. Buti na ngayon meron na rin siyang patalastas kahit sa short videos. Mga December, wala bang snow diyan? Ikot na naman, kaya pa, di pa pag naka 1K views may $0.2 siya. Dolores. Wala siya patalastas pero yung per 1K views ba? Hindi meron kaya ate, wala ba? Meron na kaya, di ba? Yung nag-update si Lolo. Di ba pag nagka 1K views may $20. Di at least yung views at saka yung ikot na naman. Kaya nga, ate, mayroon tayong 1 million in the house, so shout out. Kaya kumain na kasi yung signal dito. Di ba? Naka-free wifi naman tayo. Hindi naman natin binabayaran yung wifi natin.